Happy Sunday morning! Are you okay? Are you ready to learn? Are you ready to earn? Hindi ini-scam ha? Welcome sa pilot episode sang Are You Agri-Able? Kada Sunday, updanay kita kada Sunday isang aga para tunan ang mga bagong ihibalo pati sa pagpanguma. Kay man, ini ang show nga para tunan nato ang pagpanguma, istorya sa mga mangunguma kag mga willing mag-learn pati sa pagpanguma. Kagaupod naton every Sunday ang aton nga ginatawag naton nga isa ka advocate sa organic farming, isa man siya ka philanthropist, kag isa ka inventor. He is the man behind the RU Foundry, Mr. RU himself, Mr. Ramon Oy Sr. Sir, mayang aga, happy Sunday morning. Mayang aga, Ruming, salamat sa kind introduction. No? Ang programa naging create naman purposely for, may ara ko pero may ginambal saying a person who wakes up early in the morning and works all day deserves to be rich. Ang isa ka tao, gabugtaw ka agahon, kapag ubra bilog ang adlaw, dapat manggara. Nga sa subong, laban sa aton farmers, hindi mangyapon maila pangabuhi. So subong ang rason sina nga nakita namon sa amon nga paglibot sa mga farmers is they're using the wrong technology. That's why we're proposing a new technology which is organic farming. Yes. No? I-explain ko later on ang organic farming kung ano na siya. Of course, ang organic most of the farmers are familiar with this already. Nakabati na sa nakabati organic sila farming. Sa atong ginaobra. Of course, ang isa pa ginato ng mga technology, ano pang ang iba ng mga bagay nga may ara kita natawag na kung may unfair advantage kita sa iban. Kaya halin sang una, ang Pilipinas, pero lang kita unfair advantage sa ila. Like sa humay. Ang cost of production nato hindi mas mataas kumpara sa aton ng mga neighbors. So inisubong ang abon nga isa ka topic na i-discuss namon to enhance the income of the farmers is amo nang tubangan ko ni subong ang cacao nga ang aton nga champion nga gold medalist wala sing liwan kundi si Christopher Fadriga nagdaog na sa 2021 sa Paris. Cocoa Excellence Award. Nga na sa contest ang cacao bilog nga kalibutan nga beans nga submit ato mga dagko ang mga manufacturer ang mga producer siya nag-champion sa gold medal ni sa dira nga bagay. So, sir, ang pinakanami nga quality sa cacao. Yes. Makita diri sa aton sa Negros. Amo na sa aton heirloom na tawag naton. Ina siya ang inang cacao na nga kwan. Sini siyang technology nga iupod nato sa farmer, enhancement na isang existing nila nga income. But this is long term ni siya. Long term, yeah. It will be explained properly later by Cristo. Ini siya 25 years ang kakabuhi sini. No? After 2 years ng planting ni, pwede na. So may income ka na. Anyway, si Chris Bong, like to introduce Chris Padriga, na siya ma-explain further sa aton nga mga programa ni sa Cacao. Kay subong nag-una kami program namon is nag-launching kami sang more than 1 month ago sa Sagay, sa Makiling. Mga small farmers ang amon gina-deal sini sa kuan hindi kay silang plantation type. Hindi, yeah. Kaya kung plantation type ang may benefit kami lang. Ang dalag ko lang. Ang dalag ko lang. Samtang kung farmer space, si farmer mismo maka-benefit sini nga technology. So nagpa 2,000 lang amon tanabot pangatag sa mga small farmers. Starting sila kada isa sila more or less mga 50 lang anay kada isa ka tanom. Okay. As much as possible, gusto namon matanom nila around sa ila area sa balay nila kay para nila. But kung ayaw nila pagpalakat, i-expand naman sa namon. Kaming ga-fund sini. Amon ang binhi, amon ang abono, amon ang technology, no? Ang farmer lagi diya ubraw niya, bunyagan niya lang niya kag padakuon siya. Dason baklon ni namon sa guaranteed nga price nga maayo para sa farmers. So i-deduct naton ang gin-invest namon nga more or less 1,000 per tree. I-invest namon i-iban naton amat-amat. Hindi na pagulpi yung iban naton. It will take maybe 2 years nga mabayaran yung 1,000. After that iyan na tanan ng income sining kuan. Kaya mapatindog ko tadi tsokolate para to support chocolate factory to support sa aton ng mga activities mo. So sa gay naka-launch na ta, ma-launch ta sa naka-launch naman sa DSB. Ma-launch kita subong sa Barangay Banban sa Ayungon sa Oriental. Then ma-launch pa kita sa Candone, all over sa Negros. Kadamo. Nga gina-post kinato ini nga cacao as I said heirloom nato ni no. Explain pag ginani Chris kung paano yan na nakita cacao. Ako yung overview lang kung siyang pag-intindi sa cacao. That's why kagabutang kami ng isang substantial amount of money
nga para mapadasig ni. Tinaka-istorya na naman kami ni Congressman 30 nga pakita isang nga activity is willing also to fund it. And at the same time, ang city, isang sagay, gusto mo mag-fund sila. Pag nistorya ko man ang mayor, sang DSB, willing man sa magbutang sini sa So, kung ang effort natin sini, government, private sector, mapadasig natin ini, nga agadali ko sini, nga dapat ilaptan natin sa bilog ng Pilipinas sini. Kaya once nga masaylo ni sa ibang na lugar to, maunaan naman kita sa aton nga mga neighbor. Madula naman yung aton advantage nga Cacao. Kasi ang Criollo, mong i-explain kung paano nang ari di sa aton. Then I will explain further kung paano nila aton ma-enhance. So would like to introduce Mr. Christopher Padriga sa aton. So Chris, ngayong aga nung Ramon, kanig morning, mayong aga man sa mga aton palamati, ga view subong sa aton nga vlog, no? Sir Chris, baby ay kami rafanay. Magambal kita nga Cacao. Ano nga mga produkto ang nagahalin sa Cacao para maintindihan nila? Ano nga mga products ang nagahalin sa Cacao, sir? Basically, ang ngalan sa Cacao, ang scientific name na is Theobroma. Okay. Cacao, which literally translate to food for the gods. Food for the gods. Ang aton Cacao nga ari sa Pilipinas, hindi na siya native to start with sa aton country. Hindi na siya diriya, sir? Hindi. Okay. Nang gin-introduce na siya from Mexico during the Manila Acapulco trade about 400 years ago. Gindala from Mexico sa mga galyon diri sa Pilipinas under sa mga katsila. So in the process of Christianizing the country, ginlaptanin nila mat-amat ang Cacao na halin sa Mexico. And during that time, ang ina nga chimpo, ang particular nga variety na ginausar para sa mga Mayans kag Aztec sa Mexico was a particular cultivar sang Cacao nga Criollo. Di mo na ding nadala sa aton. Mas swerte ta kay nadala kasunod sa aton, sir. Kita ang primero gid nga country na nakabaton sang Criollo Cacao outside of the Mesoamerican area. So amo na siya isa ka advantage ta kay ari pa din siya doon. So subong sir biara kita sang exist na nga mga tanom na gid nga mga Cacao nga Criollo. Nang actually pag sugod ko sini, why man ko I really have zero knowledge about Cacao when I started. Just like anybody who wants to grow it. I started zero knowledge man. Ang naghambal sa akon nga we have to learn more about Cacao. Kaya gaubra ko sa isa kahapon, retired Japanese nga he was the country manager for Pfizer Japan dito pa sa Cebu. Okay. During that time, natural farming kami to. Produce kami natural farm vegetables and pork. Siya nagambal sa akin niya, Chris, we have to learn about Cacao kay ang prospect for Cacao is very good. It's considered to be the next black gold. So, ginpadalaya ko sa Davao to learn kay zero knowledge ko. So there, I undergo a training with Mars Chocolate. Kaya during that time, may program ang Mars Chocolate to teach how to grow Cacao. Ito sa Malagos, kay Ma'am Charita Pwede. So from there, kagpuli ko balik sa Cebu, nag-research man ko pagti sa Cacao. Only to find out nga amo na halin gali ni sa Mexico ang Cacao. Hindi ni siya indigenous sa aton country. And I made it my goal nga ko pangitaon ko bining mga remnants sang ining Criollo Cacao nga ari sa aton. And amo na nagsugod ko pangita sa mga backyard and only to find out nga may ara pagid gali Ari pa di exist pa. Ari exist. Then minigal pidi ka gid mag-learn no. Iya tulit pero may mag-learn about farming. Correct. Ya ko gani man 80 na po. Gato ato man nakakao subong ro pag usaton. Sige na ni. Subong ati ang amon objective ni ng Ramon is to really propagate padamuon tani kay ang natabo sini ng isang ginapangita ko ni ang Cacao. Nakakita ko sugod sang Cacao sa probinsya, sa mga bukid-bukid block, sa backyard sa mga farmers. Only to find out nga may ara pagid gali. Exist pa siya gyapon. Ang akon lang ginabasihan kay nabasa ko sa internet nga ang Cacao nga Criollo puti ang liso kun imo tungaon ang iyal beans no. Mag-bean ka test ka
it has a white beans or very light pink. Amo lang ang basihan ko. Muna basihan. Oo. Mini Criollo, tsaka puti mo So amo na naglibot ko kung makakita ko daan nga kakao sa in somebody's backyard, mangayo ko bunga, so nabrihan ko, tanawon ko anong kulor sang liso. Pagsugod primero, puros violet ang makita ko, but as I went further sa mga bukid-bukid na gidya, ara pagid sa mga farmers, it's in their backyard. No? And dito ko nagsugod, kolekta sa mga variety nga ini. Kagin sugod ko tanom sa akon man nga nursing nga gamay. And what was funny is that kag sugod ko gid post sang parties ni sang white bean cacao, mga foreigners ang nag-take notice. Wala Pilipino. Una pa yung foreigners naka-notice, sir. Sila ang naghambal sa akin nga, Chris, can we invite ourselves? We wanted to see what you're doing, anong nakolekta mo na. Kay ang mga local yung mga cacao experts they did not see the value to this variety, kay hambal nila sa akin, ang trend is really going the hybrid na mga bagto na variety. Kung mabalik ta sa mga heirloom cacao, daw medyo going back to the dinosaur era. So daw muna ang reception kagsugod kid. In fact, I attended one National Cacao Congress in Davao, and I opened during the open forum, nag-ambal ko, is there anything done with Criollo cacao? And they told me nga muna, the trend really, Chris, is hybrid ang Trinitario. Ang presyo sa Trinitario na beans is a lot better than the Criollo, kay kagmay ang liso ang Criollo. Ang premium subong sa cacao is the size of the beans. So ang mga Trinitario lagko yang liso, so they receive a premium price for it. So naturally ang mga farmers started cutting down their Criollos and converted to, kaya it's all over the country. For several hundred years, the Philippines was only producing Criollo. I learned about that because may nagbisita man din sa aton nga mga foreigners nga authority in cacao from Costa Rica, and naghambal din sila nga we have the legacy and the history to back up our claims that our Criollo here are really Criollos, kaya it came from Mexico. Pure breed pa saya. In fact, ang mga Hapon who were very interested with the Criollos that we have, sila ang nag-do the initial DNA testing of what we have. Sila nagpadala sang sample sa University of West Indies sa Trinidad and Tobago just to make sure kung Criollo na. Indeed, scam. So that's what they did, no? And they were happy to know na when the results came back, may duwa nga nagwa nga 99.97% pure. So in fact, biskan ang sa Trinidad and Tobago, we're surprised. Surprised sila. Wala na sa ibang lugar. We still have that. Wala na sa ibang lugar, sir? Hambal nila, it's ancient Criollo. Ancient. So I think hambal nila na saved ang old genetics. Kaya ang Philippines is archipelagic mo. Why nag-crossbreeding? Wala nag-cross. Kaya ang cacao is one crop na dasig mag-cross-pollinate. So, ang purity ang dasig mag-deteriorate kung may ara siya ibang variety sa tupad niya. So, ang Criollo may pure stand sa islands, sa mga probinsya why nag-cross-pollinate. So, we were able to save all genetics. So, din mo nakita ng ibang mga beans mo, Chris? Dili sa Negros, damo ko nakita. Dili sa Don Salvador, Benedicto, may harap ko nakita. Sa Murcia, may nakita. Mangkuda. Sa Patag, may harap tada. Yung duman ko sa una, magkanto ka sa mga umabla. Ang mga tigulang ma-offer na sa tsokolate ka to. Wala sila ka-offer kape, no? Sa una. Usually tsokolate. Wala sila kabalong ang ilag na offer, Criollo. Criollo na nagalaw. Kaya sa likod na siyang banggirahan nila, that's why ang istorya ni Chris ako niya, that's why mayroong robos ang ilag growth, kay ara sa likod ng banggirahan, tanang hinugasan nga ito, kaboy. So, amo na kabono yung organic. Wala kabalong kuwang gali, kung sa kuwang diamond gali ang ara sa likod nila. Wala nakabalo, sir, kami treasure. Tadi, malitutuhod ka treasure ka nabili. That's why na-develop ni Chris kung paano siya, dapat i-recognize business and government nga. Amo na ning isa sa nga aton nga mga treasure bala. Kung for example ang Saudi may oil sila
ang nga aton ang Criollo na to. Oh. No? Kaya kung na-mention gina ni Chris ang parte sa Trinitaryo nga naglago kapit. Amo na pero yung focus naton with regards to business, pero may volume of production. We don't go towards the high quality. Kung bala ang ginambal ko pero may na kay Chris ining imo bala na develop nga pag na-discoveryan nga Criollo. Louis Vuitton ni siya sang babae o Converse. Di ba pinakamahal. So ang point naton is nga hindi naton ni siya pagtutukan nga i-produce naton sa dabo nga bagay kay imo niya advantage na siya. Hindi na kakinanglan magpalibog siyang baligyaan. Kay mismo demand ni subong. Ginapakita siya, sir? Actually, isang last week na nawag si Chris amigo ito si Debris. Mangkot sa kung tagpilang presyo sang Criollo gidya nga beans nga dried pa lang nga $24 per kilo to $30 per kilo. Di ang bakla na yun guro sang mga trinitaryo 400 to maximum na lang 450. Di times 3 saya. Mas taas ka siya. Kasi gani nga ang teorya sa business pala sa ako na yung personal nga experience. It has not been more production translate to more profit. It's always cost of production and the product you're selling. Di ba? For example, amak ko ng bag sang Louis Vuitton na, ang isa kabilong nga bag na 500,000. Tipak ng 500,000. Pila na yun. Di ba? Nga may bakal. Ang ako pinamiteria, nga may kaya may manubakal. That's why ang Criollo ni high-end din saya. Hindi ba, I'm not against sa body sa mga pigat. But ato na niya sa Pilipinas, yung Heirloom. So dapat baligya niya sa maayo nga presyo ya. Di ba? So ang amon programa ayok nga sakto man nga among ginaobra subong ga-deal kami sa farmer. Direkto kami sa farmer ya. Nga siya matanom kay ultimately in the next 25 years you'll be benefiting from this. Maybe ma-start kami siya by 200, 500 ka tanom. On his own, pwede man sa ka-expand sa iya amat-amat para nga magdamo. Assuming kami may 2 ka hektarya. Nga kwan, ang computation namin ni Chris very conservative. 1 kilo per tree. Very conservative na nasa. Sa isa ka hektarya may 1,000. So sa 2 ka hektarya 2,000 ka. 2 tons ka kada cropping. 2 ka tonelada ang ma-produce mo. Di, butang mo lang, 400 na lang. Ilan na? 800,000 na sa. Grabe. Sa 2 hektarya. Di, huwag mo ko ano sa tubo, sa umay. Ba't tanaw mo lang when it comes to income? So, dapat mo na pirming focus natin sa, amo pa na gusto ko i-discuss later on, ang sa farmer lang, it should be businessman. No, when you say businessman, kung ikaw negosyante, nagtanong ka sa umay, for so many years, kapamerte ka, you think masigi ka pa kung eksakto ka nga businessman? Masaylo ka dapat. But silang natin, siyempre, wala naman sila capability magsaylo. But there's government naghabulig man sa ila. So, kung ikaw, farmer, kadto ka sa gobyerno, mauntat ko na yung may. Masaylo ko sa amo na yung produkto. Kaya ang bottom line natin dapat, ang slogan dapat is how to make the farmers rich. How? No? We have a lot of scientists, Los Baños, Central Philippine University, tanang-tanang mga genius na sila sa agriculture and so on. But why gapon nila masulbar kung paano pa manggaranunan si farmer. So it should be a multifaceted approach siya para magpamanggranos farmer. Of course, ang number 1 natin yung concern is cultural, no? Kinaugali, no? Hindi ka magkambyo. Ang farmer, of course, kalabanan sa farmer natin, with all due respect sa mga amigo natin, no? To see is to believe. So that's why, Aris mo, makita mo, hindi ka palibot sa aton di subong, ang mga tanom natin nga cacao, para makita nila nga, we are serious about this kind of activity. Cacao is not just chocolate, sir. Kadamo ka sa produkto ka makuha sa chocolate, sa cacao. Kaya to start with, I think cacao is medicinal. Na may nakita na sang mga katigulangan mismo sang ginapangita pa lang nako ni sa kabukiran ginpamangkot ko nila kaghambal ko may-ari di kamo sang cacao Bisaya ning puti nga liso Cacao Bisaya ang tawag nila, sir. Bisaya man nila sa kon nga sir nga nagbata ang misis mo kay gali sa probinsya ang mga bago nagpanganak nagbagulang nagbata inapainom nila sang cacao nga Criollo. Ginano nila As energy. Ang chikwate. Chikwate. So it's Ang medicinal.
high energy. Para magbubuhay energy. Oh, Painom energy. pa siya, okay. So they're using cacao already as something tonic drink pala. In fact, kung panamdumon mo ang mga old farmers, may siya ginahambal sila nga may concoctions sa sila ginubra nga ang tuba, ginabutangan nila si kwate kag raw egg, kinotel ang tawag na. Grabe. They drink that as their energy drink before they go to their farms early morning. So kagpuli nila rin sa before man sila magkuting-kuting gitara, inuman sila kinotel. Namin ko sa guming, next time dahil imbitaron sa mga katigulangan. Hindi ka lang, pero pastorya. Sa job na sila. Ano na, share nilang ilaw mga activities. Kaya subong nga ato niya, maglahi matiyag sa katulong, inom ka na Bulong na. Ari balik sila sa... Pero sir, inang ginobra, subong, paano sila magsugod tanong? Pwede siya mabuhi sa terrain, sa Negros, ang cacao. To start with, ang cacao, gagrow lang niya sa 20 degrees above and below the equator. Ginatawag na siya as the cacao and coffee belt around the world. Okay. Hindi na siya magtubo sa above 20 degrees above and 20 degrees below. So, Kay Philippines, now, naigo ta. the whole country is in there. Wow. Sunod ta. Pasok ta. Nang buinas ta kaya Wait tayo makita ang mga advantage. Subukan tayo ma-discuss na natin So, further. So whole country can grow cacao. Pero sir, Also cold coffee. weather, wala siya pili sa init now. Now the climate change ara naman gid no. May kabatsyag In na. fact, if you've heard the news, the cacao now is ang presyo nagsaka. Grabe ang pagsaka because of climate change. Damo cacao na 3,000, Chris, no? Naglaga na siyang 15,000 sa last oh, year. grabe. nagmahal Subong, I kay think 9, subong na 9. ang productivity sang mga old trees nga mga cacao producing countries like Ghana, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, so, nag-drop kay tungod nga climate change. Nag-El Nino sila to, damo, nagkalamatay, ginsulod siyang masakit ang mga old trees nila. So, diri sa aton, we have to be conscious of that, na whether we like it or not, ari na magiging climate change, summer will always be hotter now. Correct. So, para sa aton, Prepare ta tubig. water, and kung naka mid-elevation ta, the better. Oo. So, Negros has so much potential sa mga bukid damo, mga areas nga is kanini naging ideal for sugar cane. Tabnan pa. So, might as well be an ideal place to grow cacao. Oo. Hindi man siya gusto ng too much water nga malag siya. Oo. So, kung rolling ang area, mga hilly, Mas pabor siya. pabor siya. Mas gusto yan na. Sige, sir, para for sure iba na nagapaminsar nami paano ko na mag-silo, paano ko na kasugod man. Paano sila ka-start? Nang that is what trying Yes. to do, no? Wow, to start with, kinahanglan ang aton nga planting material, we should know the planting material that we will be planting. Kay Dapat Criollo lang ginalinan, no? kay ano tong nagdaog sa una nga variety nga Amo ni subong na padamo. Amo na Sa ginapadamo. palibot Amo na na Oo. Ang amon nga ginabasiyad nga na testingan na ni siya sa sagwa, nagdaog ni Tried siya. and tested. No, I mean, the beans have spoken. Yes. It's not because of what I say or what I did. It's the beans have spoken. Ang mismong beans. Ang beans mismo, ang variety. Oo. Kuwan ko yan. And it was judged by international judge based on the quality of the beans. Kay beans man ang ginpadala ta. Hindi man tsokolate. I had no influence over it. Oo. The influence that I did was just Processing. the post-harvest. Processing. Post-harvest. Kay there are things nga as a cacao farmer, may mga technology nga dapat maintindihan ta to bring out flavor and aroma of our beans, which we can always discuss later in the future. So, planting materials? Yes, widely critical. available? Ara na. ready na. dire. Actually, subong nga, stock siguro 50,000. Mga siguro, 50,000. 70,000. Grafted. Grafted na. Oo. May tatlo kami actually 5 kami di ka nursery nga already available subong. Si Chris may 2 siya. Oo. Ako 3. Oo. No? So si Dolping isa sa Patag. Lason sa Banban may atong tato. Oo. So ang gitagaan naton to sang tanong sa sagay, amat-amaton naton sila. Putapan sang ilang nursery. Ang ginibo namon para just to give you an idea sang imo pamangkot wala nga paano sila magkuha. Sang pagkadto namon to sa Banban sa si Kapitan Joe Montalibano. Damo nila to cacao, puro trinitaryo. Okay? So ginbakal namon sa ila sang 25
sobra ganing formiro ng bakal, mahal gani. Daw 37 pesos bakal namon ng isa. Pero actually, ang ideal price would be around 25 pesos lang. Marange siya siguro 10 pesos to 25. Depende sa height niya. So, nabakal kami ito siya, I think may 100,000 na siguro. Nabakal namon siya. Pag bakal namon siya, nagbilin mo siya sang iya nga trinitaryo. Nagdala siya to sang sayon, sang Criollo. Pag amutong graph niya. So siya mismo nagtanom ng subong. Ang tanom niya, ito sobra na 3,000, going to 5,000. Trees na ang tanom niya. Kay eyepiece na sila, di ba? Eyepiece na sila, lapaduta nila to. Mabangkot mo kung paano makasulod si farmer. So, paano? Now, kung si farmer, medyo marginal siya, pwede ka-engage sila. Pero siyempre may mga farmer, may sarangman, dasunti, mapalibre daw buta. Hindi man nato na masarangan tanan, kahit limited man nato resources. Unless the government will go into this, amo na masarangan na nga, manghatag na sila. Actually, isa kadlaw nabasa ko sa newspaper, si Secretary Laurel, nag-launch siya sang Cacao sa Bicol, na amo kanun ng isa ka daw black gold man ang ilang description sa to. Pero I'm sure trinitaryo to laban ng ilang ina-product. So, nothing wrong with it, no? It's still cacao, but ang among target naton diya sa Negros tani nga mapatubo tayo sang special yang klase sa cacao. No? Na wala ta masyado kompetensya sa marketing. As mentioned ni Chris Kina, Ivory Coast, I think they have around 3.2 million hectares of trinitaryo, forastero nga tanom. How could you possibly compete when it comes to pricing? Ang ako ginatanaw ya, looking forward, di na baligya kung puro ni trinitaryo ang aton nga tanom. Kasi lang karon si Ivory Coast, buwas aga ang presyo sa kakao sa gatos na lang. Manok ka. May kami mo, kay gamay ka lang. Samtang, kung Criollo ng imo yung tanom, ikaw yung ginalagas. At so, pila na kasi man ang galabot ni mga foreigner. Kakiran to di. Apat di ka Israeli nag-abot. Interesting na Criollo. Iko Chris. Mga amigo tayo na Israel, bantay matada kahit hindi may naam natin ang guest. Butsilingon. Dibla bantay. Ang aton nga kay dapat itretin naton nga bantay gwardiyahan la naton nga aton nga Heirloom. Iwan lumisik nito karon sa ibang lugar. Why natanyo mo? Paano nila? Labi na gid, I'm not trying to blame the government, but procedural nila nagpa-DNA, nagkaroon kami sa Bureau of Plant Industry nga dapat certified na as Criollo. May lang kay subong na ina-work out na ni Dr. Balaan sang University of Southern Mindanao nga mahatagaan si Chris ang certification nga ang iya is Criollo. Para nga mapamassive plantation nato ni. Base kay in kaso sa uling adlaw nga makakuha ang iba nato nga neighbor di sang ini nga variety. May advantage sa kinauna na ta. Okay? Amo nang ginawuri na kon personally nga base maunahan ta nila sila to uptake ya mo pagkita nila nga may potential. Beradayan abe anong galgal abi sa Israel makadto di kay Chris. Kung tanaw no gid abe. Wala. Kita na lang opportunity na gid. Ito siya. Ini bading ka kadto simo. Kung sino importante ka na, kaya nakatuan ka na. Hindi katuan ka all the way from... Ay, kala mo, hindi lang mga Hapon, may mga Amerikano, may mga European. Wala ka interest. The Japanese came here 11 times. Nag-offer ka na isa ka Japanese nga baklon ng iya nga ma. Ay, grabe. Buti, ang hindi ko hindi pa na makita sa aton government. Dapat makita na sa labi lagi ng provincial government natin. Dapat makita niya na ini. Ini nga program ari di sa Negros. Theory to support the farmers. Huwag kami kasiling nga kami suportahan nila. Ang farmer lang yan nato niya. Napapadamutan ni Tanik, isang dakain mo sa ato. Isa kay parang huwag labot yung mag-increase ang income ni farmer. May control kita sa volume, sa pag-ubra tsokolate. Actually, in order to support this, maput up ko diya chocolate factory nga gamay. Soon may arito di. Pila ka pa si Sinakris 20 kilos per batch. Tapos pa na sa mga increase kay modular ba na siya eh. So, kuhay pa kami galing sumusupply. That's why useless mapatindog ang tsokolate, huwag ka man supply. Kasi gina-accelerate namin ini pagtanom sa ila. Like for example, I think may share mo kay Junjun na lang doon nga ginhimo sa iya. In fact, si Junjun, nag-meet kami. He was into organic Cavendish banana before for export sa Japan.
only to find out nga ang logistics is hindi pwede. Kaya they have to ship it to Cebu before it can be shipped to Japan. So gusto siya tani mabalik naman sa sugar. Sa tubo. It was a sugar cane feed. So nagkamit kami tayo, ko, why don't you try Criollo cacao? So perfect kami may bananas na ang iya field. So what we just did, ginag-liningan lang namon sang palibot perimeter sang Madrid cacao as windbreakers kay ang Negros very flat. Ang siya sa hangin bala. So kailangan windbreakers. Kaya ang cacao sa weakness ng cacao, lagko dahon, naghangin ka. Hindi siya gusto kusog na hangin. Lawlab ko, ganun siguro budaya natin sa Negros, kailangan mo di mahangin. So, nag-try siya, no? He has about close to 1,005 trees. 1.5 hectares, more or less. More or less. And nagbago lang din nag 3-year-old ang iya trees. But mula na Ang nabakal na mo itong sayon sa iya, 600,000 600,000? pesos. Ay. Sayon pa lang. Sayon pa lang. Sanga pa lang. Kung sino yung sa una, iyaboy mo na. Huwag pa bunga. Ang bunga ni Chris, damo mo nabakal si Chris, ang bunga ng process, tsokolate. So, he is in fact ma-increase ang iya area. Madugang siya. Aside Kikita yung potensyal. Huwag kaso magdamo tadi, okay, kay ang market niya, medyo sa subong niya, huwag kita problema. Wala na kompetensya, kita pa lang may harap, sir mo, no? Oo, laban. May advantage sa tabla. Mga sila ko permibla. If you want to go into a business, you see to it that you have the unfair advantage over there. Unfortunately, it's a negative word, no? But dapat kada manumdum ka man ng negosyo. Mga ma-abre ko sining negosyo, anong advantage mo sa iban? Muna sang think ang Criollo, it's a given. Ara na siya. Hindi ka naglamang palibo kung anong fair advantage sa iban. Ara na siya. Diba? So we're glad nga si Chris Aride na passionately ara sa cacao. Dahil pag istoryanan na mga duwa, immediately nag-partner kami nga duwa. So we were expanding sa ano. So kung mga cacao, may mga farmer na interesado, kung bakal makabisi si palay sa rootstock, no? For example, himo naton mabubra sa rootstock, baklon namon. Daso kung gusto nila magtanom, ikambyuhan namon sila sa sayon. Dapat iniining, no? Hindi niya pinapangatag lang, hindi. Ako yung kadaan, number 1 ko believer nga hindi ko gusto nga mag-dole out. Correct. Against dole out kaya, no? Kay the moment nga nag-dole out kasi sa katao, immediately he lost his self-esteem as a person, no? Amo na hindi ko gusto matabo. That's why nga ang amon permi nga ginatawag, why ko kausar even word nga help. Ang ginagamit ko permi engagement. Pero hindi kami magpakasal. Kami asawa na kuya. No? Engagement ya, but we work together. Correct. And create new wealth. Amo na permi namon ginambal namon so una kami ni Nunoy Moraca presidente sang CPSU nga dapat makreate sang manggad. For example, may ikaw sa farmer. Ako, si Ramon Oibe. Ma-engage kita nga duwa. Ang ginakita mo sa una, 80,000 ang tuig. Pag engage na mo, nakita ka ng 150,000. Malain buot mo, tagaan mo ko 20,000. Diba? So, but sino ang imo 80, nag-110 na siya. Tungod sa aton engagement. Siyempre, Buligay. bayaran mo man ang akong effort, ang akong engagement sa iyo. Amo nang dapat isulod lang sa farmer. Hindi nga mo engagement sa sagay ni, bayaran nila niya. Pero, pay-when-able almost. Pay-when-able. Para daw pay-when-able. That's why are you agreeable? Able, pero you are going always on the word nga able. Dapat able si farmer. Even after sinisang amon ka, masulod kami sa amon nga production ng organic fertilizer. Isa ka grupo, mabutang kami to shredder, mabutang kami lago, ma-produce sila sa ila organic fertilizer. Not only sa cacao, saron nila sa ibang pag-inilang commodity. By Run Manila, ang shredder na base ang ila gina-produce. Kung sabi nag-produce na 20 toneladas nga vermicast, ibahin mo sa ako ng 5 tonelada, malain bot mo. Iiban mo nato na sa coastal shredder until finally by Run nila, ang ila. That's why dole out zero na sa amon nga hindi kami gusto gid. Not for anything, it's not about money. It's all about self-esteem. Self-esteem mo kag pagkatao mo bala nga permit lang kapangay. That's why makita namin sa farmer. Gusto mo ngayon na ni. Namo na ni. Para kamusta na yun, tulukon mo ko sa mata. Sir, oy, wala pa yung utang si mo. Of course. I don't mind.
Mula. Miguhay tayo. So that's why ganing ang respect ara gyapon. Pero abi adlaw-adlaw na taga-antaka, abi na taga-antaka pakanon to. That's why nga gusto namon nga sudlan sa technology ang farmer nga mag-increase ang iyang income. And cacao is one. It's already there. Sir Chris, kung may thing mo pamangkot sila sir sa inyo para magkonsulta, gusto nang interesado sila, ano himuon na lang nila? One is mamasyal sila di. So natag namon ang number karon sa staff dire. No? Hindi ko na namon sabat ang kay. Sa screen tada, makita na yung number dala sa screen. May page man kami sa may page sa Facebook. May page sa Facebook. So kadto na sila di sa Miss Organic Garden. Pwede sila ka-check di. Ulibot sila di. Kita nila kung ano. So tudloan na ang namin kana kay kung may cacao ka na tubla. Sugod ka na rootstock. Kaya parang baklo namon. May income ka na sigida. No? So nang sobra sang income mo itanong mo, amo man ginimo namon sa banban. Ang gibakal namon sa ila tunga kwarta. Gigamit na nila subong sa pagtanom. Ila na yan mismo. Sila yung nag-finance ang ila yang But may arrangement kami nga since nga ini intellectual property man ni Chris ang ining Criollo ni in a way no gina-apply na nila namon sa intellectual property. Nga iya nga mabino matagaan niya ka certificate wala nga ini nga tanom halin sa iya nga farm. Amo na siya importante kay base sa uling adlaw bisin sino lang bligya si mo baklon mo pagkabungad duha ka tuig trinitaryo. Lain gali iya. Nagbaka ka sang mahal pero hindi that's why nga kung si kay Chris ka mabakal garantisado gid nga Criollo gid siya. Ang atong tanom. Amo na siya. Ang atong nga objective mo. Okay. Anything to add, sir? Gusto mo guro pakita sila Chris yung ano itsura sang Oy, gali paano ta sir? Pakita ta. entes kay. So more or less amo ni ang example sang cacao, no? Na amo ni siyang makita ta sa likod sang backyard. So ang akong ginaobra kuan ko man lang ni open. Mayari ko sinilampos mo. Actually, lampos na lang. Okay. So amo na ang sulod no. White man gid ni siya ya. No, white man gid na ang mucilage is always white. Ang mga kabataan namitan ni siya magkaon sang dami siya, no? Pero ang importante, ablihan mo pagit ang liso. Tanawon mo anong kulor. Kasaburin di mo pa pambali sir. Di pa. Doon laban-laban sa kay tamis siya. Tamis. So kung imon siya abrihon, dapat ng white na puti. Puti siya. No? Kami ni Criollo gini siya. Puti. Usually, kung may cacao na sa kilid yang iban, chances are may cross-pollination. But it doesn't affect the taste of the variety. In fact, pwede man sa gyapon. Light pink. Light pink. So, white din siya. White din siya. So, amo na siyang kinbasihan sang kagsugod ko pangita sang cacao. So over time, nakakita kami iban-iban pagid sa Silay, sa Patag, diri sa may Cebu. Sa Cebu may ara man, sa Toledo may ara, sa Pinamungahan, may nakita man kami to sa Batangas, sa Lemery, sa Siquijor may nakita man kami to. In fact, ang sa Siquijor yung kinausap na sa ila mga pusyon. Okay. Criollo, white bean, cacao nga oil ang ginausap nila. Sige. So mini-ari lang kiti kalita sure all the while sa aton sa kita na lang sumutaw propagate pagpalamo sa iya. Furthermore no, ang with regard sa engagement sa farmer magbunga na sa uling adlaw, pwede lang baligya pads but gusto namon nga explain sa karon nga kinahanglan baklo namon i-atras naton ang kasi parang ang value adding kadto sila. Hindi lang sa amon. Kaya kung ma-produce ka beans, muna siya ang fermented dried beans. No? This is just a sample. Kung nang imong i-negosyohon, hasta ka lang di sa beans, that's basically only 6% of the potential value na pwede mo makuha sa cacao. No? Kay from 1 kilo of beans, kung himuon mo ni siya 1 kilo of tableya, Ilang mo? mahimo na siya 2,000 ang imong nga. Hindi, pero pila ka kilo nga beans kailangan para makakuha ka sa 2 kilo nga beans. 2 kilo nga beans equals to 1 kilo of tableya. No? So, ang matabo, ma-2,000 na siya. Kung baligya mo lang yung liso mo,
Oh. 450, 500. O 900, 450, so 900 ang per kilos. Oo. But i-process mo siya, mangindus mil siya. Smith siya. Padako mo pagid. Double ang imong income. So gusto namon nga maatras. Hindi kami, kung siyempre kung negosyante ka, gusto mo tanan-tanan kita mo, hindi. Pabalik namon. Up to even to the point nga kung maayaw mo lang sila mag-ubra to, tsokolate. Oh, Okay na. Hindi na namon sila nga monopolize, tamon isa. A kilo of chocolate is about Pila 6,000. 6,000. Oh. Ang From potential. 2,000, mangin 6,000 naman siya. Pero pila ka kilo nga tabliya makagawa ka chocolate. 50% Basically, siguro. it's almost 1:1. 1:1. Okay. Kay ti gabutan ka man sugar, Sugar milk. dutay. Pero ini ko no ming bali Chris. Pure pwede. Dutay na yung sugar o sa ron mo. That's why nga maayo ni siya sa income to health issue. Mas maayo ni siya sang sa Dark chocolate gid siya. In fact, amo nang isa kagin pamangkot ko gid sa hapon. Kay ti sila gid ang una today. Ko nga what is there in Criollo? Why did you come here for that? No, lambal nila. Chris, ang trend subong sa chocolate is people wants to eat healthier chocolate. So what does that mean? Kung sa ron, less sugar. The darker the chocolate, the higher is the medicinal value. Lower ang sugar dapat. Ang sugar among hindi healthy mo. No. So ang Criollo, amo nang iyang advantage. natural na siya. Hindi siya mapait mo. Hindi siya mapait. Kung hindi siya mapait, you don't have to mask it with more sugar. Hindi mo kinangnan dagdagan damo nga kalamay para lang makaon sang tao ang tsokolate mo. Ano ka hambal sang Israeli si mutong babae? Sino nga na ito? Si Nina, Nina. the first ladies from Israel nga nagkatude. Kagtilaw yan sa ngaton tsokolate. Nagambal sa Europe. Chris, you know the potential of this. There are places in Europe that sells this kind of chocolate. 5 grams of this can fetch up to 18 euros. 16 to 5 18 grams, euros. 5 grams of that chocolate. There are places, the Louis Vuitton. Times 200. Grabe. Times 200, everyday pila rana. Hindi nyo times 200. In fact, happy siya. Inubos siya nga basta. 3,600 euro Pero namin sila yung actually piyara ito kay may a kilo. tsokolate rin dahil sa Negros nga. Yeah, we are doing Sobra that na actually here. Sobra na si Chris. And we have proven that it can be done. It's not rocket science. YouTube University. Ano na sa ni Chris? In fact, we have started to develop some products for wellness from cacao. May massage oil. Wow. Isang massage oil. Using cacao butter fat. Part of that. And also, iniya is soap. Bon. So may Kini sa mga kaubra ta kini sa mga farmers. Pwede gid. Yung vinegar. May cacao vinegar pa gid. Buhay ta kaubra juice, no? May ara. But part of the Juice na fermentation, may product na nga pwede mo ma-extract is the juice, na which is a very nice juice. Namit gid nga juice. Kag vinegar. So, it doesn't stop there. In fact, ang cacao beans, theoretically, 50% by weight is cacao butter fat. Ang butter fat, i-extract lang na siya. It's even more expensive than chocolate. Grabe. Damo Pwede ka pala option. Kaya pharmaceuticals naman siya. Nahigot ka sa isa ka product lang. Sige. Having said that, no, meaning, ari lang di all the while at treasure sa sa Negros, depende na sa atin kung paano tapagin sa panamuon. No, sir? Mahambal ta nga ang Negros, bay tubo, kag badamo pakag may cacao sa Negros. We're talking chocolate, sugar, milk, cacao. So, Dala sa ang produkto naton sa Negros. So, chocolate kag sugar. hand in hand. Labi na gid ko mas kubado. Mas kumado sugar. Sige, eventually sa mga next episode natin, sir, anda man na mas kumado, isa na sa mga tarakayon taman. Actually, kung ma-share sila di sa aton, damo tali sa mga technology nga gin-develop na we're able to develop para sa farmer. Actually, mostly sa among design, sa among equipment, purposely is livelihood gisang farmers. Okay. Kaya kung sabon mas kubado mila, kung sa bukid ang imong tubo, imbes dalo mo sa central, pagaling mo sa himo kada sa imong mas kubado mil. The reason naging design na mo ni kay isa kadlaw nang istorya sa ako ng isa ka farmer niya sa problema ko magpagaling kay labot layo ko gamay ko hindi ko masyado matagaan ang attention sa central. So sikuti gusto mo maubrat sang equipment ng gamay, nagubra ko sa gamay equipment. Diretso na sa ila nga community galuto. Utang ka to isang isa ka bus kabado mil,
Kung aga ang asawa, matapas sa tuboya, juson niya, dalon niya sa balaya, sigaan niya, lutoon niya, samtang kapang labas siya, kapang nimpyo siya. By the time na alas 11, alas 12, may kalamay na siya. Para na. O, siling sa ko niya, din ang market. Saka, 5, gano'n ka kape, wais niyo, hindi ka nang bakal ka na kalamay. Wala, may ara na. Gobra kasuman, di ba? So, damo bala pwede natin mo obra sa pambuloy na. Sige. It's all about rice, but it's all Kailangan mo sa about... pwede mga produkto. So, ang focus sining aton nga programa, main focus and main purpose is how to make the farmers rich. Kaya nga naman kung sa farmer, are you agreeable to that? Nga magmangranon ka. Agree ka, why? Agree for sure. Sige. Kag next nato nga mga episode dugang pagig mga ihibalo ang itulong sa ato ni Mr. Aryu isa namon uno para madugang ang pagig nato ni ihibalo party sa farm nagkadamo sa opportunities nga pwede pa naton matun-an sa farming, no? I'm sure you're agreeable to that. Tugtog next week sa isa naman ka episode liwat sang Are You Agreeable?